So law, ibig sabihin batas. So kaya ginawa ang batas is para maging pantay-pantay ang lahat ng tao. So nasaan ang batas? Sa math may batas o mga batas patungkol sa exponents. Heto ang mga sumusunod kasama ang ilang mga halimbawa ng pag-simplify ng expressions na may kinalaman sa exponents. Una, ang mga number na walang exponent sa itaas ay automatic na naka-raise sa first power. Ikalawa, ang lahat ng values na naka-raise sa zero na exponent ay may 1 o positive 1 na equivalent. Ikatlo, kailangan gawing positive ang mga exponents na may negative signs. Magagawa yon kung i-reciprocate mo ang values na naka-raise sa negative exponents. Ang lahat ng whole number ay may automatic na denominator na 1. Ang pag-reciprocate ay ang pagpalit sa value ng nasa numerator's place sa value ng nasa denominator's place. Ikaapat, ang paraan ng pag-multiply sa exponents ng parehas na variables ay sa pamamagitan ng addition o pag-plus sa values ng mga exponents ng mga ito. Ikalima, kung ang variable na may sarili nitong exponent ay naka-raise pa sa isa pang exponent, ang paraan ng pag-simplify ng mga exponents ay sa pamamagitan ng pag-multiply sa mga ito. Ika-anim, kung nasa fraction form naman ay division ng proseso, pero ang paraan ng pag-simplify sa exponents ng magkaparehas na variables ay subtraction. Ang minuend ay ang exponent ng nasa numerator's place, at ang subtrahend naman ay ang exponent ng nasa denominator's place. Ikapito, kung ang exponent naman ng isang variable ay isang fraction, ang katumbas nito ay x na nasa loob ng radical sign. Ang numerator ay ang exponent ng x na nasa loob ng radical sign, at ang denominator naman ay ang root ng radical o ang number na makikita sa labas nito kung ito ay cube root o higit pa. Dahil ang 2 na root o ang square ay hindi isinusulat sa labas ng radical sign. May alam ka ba sa batas? Alam mo ba kung ano yung sinasabi mo? Ngayong alam na natin ang laws of exponent ay mag-simplify na tayo ng mga expressions. Paalala lang, walang limitasyon ang bilang ng laws na maaring gamitin sa isang expression hanggat ito ay hindi pa nakasulat sa simplest form. Number 1. 8 to the negative 8 times 8 to the 5th. I-add ang exponents, negative 8 plus 5 ay negative 3. At ang sagot ay 8 to the negative 3. Kinakailangan ay aral mo ang rules ng operations sa positive and negative integers. Number 2. C squared to the negative 3. I-multiply ang exponents. Positive 2 times negative 3 ay negative 6. Ang sagot ay c to the negative 6. Number 3. X to the third, y to the fourth, all over x to the fourth, y to the third. I-subtract ang exponents na magkaparehas na variables. Sa x, 3 minus 4, x raised to negative 1. At sa y, 4 minus 3 ay positive 1. Ang exponent ng x ay negative, kaya't ililipat ito sa denominator. Ang final answer ay y over x. Number 4. Ang squared value ng 3b cubed. I-distribute ang 2 sa 3 at sa b. Ito ay multiplication. Ang 3 ay may sarili nitong exponent na imaginary 1. 3 squared ay 9, at sa b, 3 times 2 ay b to the 6th. Ang sagot ay 9b to the 6th. Number 5. The cubed value of negative 4x squared y to the 4th. I-distribute ang positive 3 na exponent. Ang negative 4 cubed ay negative 4 times negative 4 ay positive 16 times isa pang negative 4 ay negative 64. Sa x naman, 2 times 3 ay 6. So, x to the 6th. Sa y, 4 times 3, y to the 12th. Ang final answer ay negative 64, x to the 6th, y to the 12th.
Number 6. 4d squared times 5d to the 6th. I-multiply mo muna ang coefficients bago ang variables. 4 times 5 equals 20. At i-add naman ang exponents. 2 plus 6 ay 8. d to the 8th. Ang sagot ay 20d to the 8th. Number 7. 7x to the negative 5 y to the 4th times 5x to the 4th y cubed. 7 times 5 ay 35. Ang x, negative 5 plus 4 ay negative 1. X to the negative 1. Sa y, 4 plus 3. Y to the 7th. Isulat ang x sa denominator dahil negative ang exponent nito. Ang sagot ay 35y to the 7th all over x. Number 8. Negative 9x to the 5th, y to the 4th, at ang lahat ng ito ay nakaraise sa 0. Kahit gaano kakomplikado tingnan ang isang expression, basta't nakaraise ito sa 0, ang sagot ay 1. Number 9. 5x raised to 0. Ang 0 ay exponent lamang ng x. Ang x ay magiging positive 1. 5 times 1 ay 5. Number 10. Negative 63x to the 6th, y to the negative 11, all over 14x to the negative 8, y to the 6th. At ang buong fraction na ito ay nakaraise sa negative 2. Sa coefficients muna tayo. Tingnan kung mapapalit ang value ng 63 at 14. Ang dalawang numbers na ito ay parehas multiples ng 7. 7 times 9 ay 63 at 7 times 2 ay 14. Ang fractions ng coefficient ay negative 9 over 2. Sa x, 6 minus negative 8. Maging maingat sa rules ng pag-subtract ng positive at negative integers. Ang negative 8 ay magiging positive at ang operation ay magiging addition. 6 plus positive 8 ay positive 14. X to the 14th. Sa y, negative 11 minus positive 6 ay negative 17. Ang nasa loob ng parenthesis ay negative 9 over 2, x to the 14th, y to the negative 17. At ang lahat ng ito ay nakaraise sa exponent na negative 2. Isettle muna natin ang coefficients sa exponent. Ang law sa negative exponent ay baliktarin ang numerator at denominator ng fraction. Sabihin natin ang fraction ay magiging 2 over negative 9. May negative sign man o wala, pag in-square natin ang buong value na ito, ay magiging positive din ang parehas na number. 2 squared ay 4 at negative 9 squared ay positive 81. Ang fraction ng coefficients sa sagot ay 4 over 81. Ang x na may positive 14 na exponent times negative 2 ay magiging negative 28. X to the negative 28. At sa y, negative 17 times negative 2 ay positive 34. Y to the 34th. Ang negative ngayon ay x at positive naman ang y. Ang kailangan na lang natin gawin ay ilipat ang x sa denominator. Ang simplest form ay 4y to the 34th all over 81x to the 28th. Ang problems para sa law ng variables na may fractional na exponents ay mapapanood sa part 2 ng lesson na ito. Sana ay nakatulong sa iyo ang video na ito. Kay gulo-gulo ng puso at isipan ko, daming sinasabi.